Hello mga kadyosa! Welcome to our new video. Nung time na nanalo ako ng Boya Mic, ayun nga hindi ko siya magamit dahil wala siyang mapaglagyan. Ito yung video na nagawa ko last na nag-unboxing ako ng Boya Mic. Ayan, hawak-hawak ko lang siya kasi nga walang holder yung mic. So kaya ginawa ko itong video na ito para na rin malaman sa gustong mag-purchase ng Boya Mic na kinakailangan pa ding mamili ng pinaka mag-hold dun sa mic kung gagamitin nyo ito sa inyong smartphone. And then, i-discuss ko na din dito na kapag gumamit ng external mic ay may kailangang application na gagamitin para gumana sa ating Android smartphone kapag tayo ay mag-video recording. So ayun guys, kung bibili kayo ng Boya or kung may Boya na kayo, mas maganda na bumili kayo ng holder para hindi kayo mahirapan pag kayo ay nag-vlog. So katulad nitong binili ko, ayan, very useful siya. Pwede ko siyang gamitin doon sa gimbal ko. Ayan, pag lumabas kami, meron siyang hawakan. Dito nila ikakabit yung boya nyo dito sa taas. Ipapakita ko guys kung paano natin i-assemble yung holder para magamit natin na maayos yung boya natin pag tayo ay nag-vlog. So, let's go! Paano naman i-connect ang ating Boya Mic kapag tayo ay mag-video recording? Nung time na nag-record ako sa aking smartphone, napakinggan kong hindi gumagana ang aking Boya Mic dahil same lang yung quality ng voice dun sa wala at nung kinabit ko na yung Boya Mic. So, napag-alaman ko na yung ginagamit ko palang stock camera application ng aking phone ay walang external mic application or ang naka-default na ginagamit ng application na ito ay yung internal mic ng mismong phone. So kahit i-connect ko pala ang aking Boya Mic at gamitin sa pag-record ng aking video, hindi ito gagana. So kinakailangan natin gumamit ng third-party application na merong external mic. Maraming third-party application na pwedeng i-download. Pwede yung Filmic Pro kung ito ay applicable sa iyong phone, or mas isasuggest ko itong open camera apps. Pwede nyo itong i-download sa Play Store or sa inyong browser. Dahil naka-download na ako nito, ipapakita ko na lang sa inyo kung paano paganahin ang Boya Mic or any external mic kapag mag-video recording. I-open itong open camera apps
Then, puntahan natin ang settings. Select ang video settings and then tap natin yung audio source. Dahil dito natin isi-set ang ating external microphone. Kinakailangan ito yung isi-select natin para every time nagagamit tayo ng external mic para masigurado nating gagana ang kinabit nating external microphone. Pagka-select natin ng audio source, then select natin yung external mic if present. So, ito yung example ng video recording na wala pang Boya Mic, na hindi pa nakasaksak tong Boya Mic ko. So, tingnan natin yung pagkakaiba. So, ngayon, isasaksak ko na yung Boya Mic ko. Ayan, diretso. Ayan, diretso na gagamitin ko na siya sa aking video recording ng cellphone ko. So, tingnan natin yung pagkakaiba. Ayan, hello, hello. Hello, hello. So, ngayon naman, example natin yung third-party application, ang open camera. So, tap natin dyan. And then, tingnan muna natin sa settings kung nakaset up siya. Doon sa nabanggit ko kanina. Ayan yung audio source. Ayan, so naka-camcorder siya. So, kailangan i-tap natin tong external mic if present. Ayan, then, example na natin. Ayan. Ayan. Try natin to. Magsasalita ako kung may pagbabago. Hello? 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 Ayan. So, ito na yung ginamit ko yung third-party application. Nagamit ko ang external microphone. Hello? Hello? So, ayan mga ka-Diyosa ang ating tutorial. Sana natulungan ko kayo sa paggamit ng inyong Boya Mic or any external microphone na gagamitin nyo sa pagre-record ng inyong mga vlogs, na hindi lahat ng Android phone na gamit ang stock camera apps ay gagana agad ang inyong external mic. So, sa may mga Boya or external mic dyan, sana maging guide nyo ang video kong ito. Special shout out to this channel, Yang Uy, ang ating ka-Diyosa super loyal VIP member, at si Sandra Aihon, ang ating ka-Diyosa sponsor VIP member. Maaari nyo silang bisitahin ang kanilang channel at isubscribe na rin. Nilagay ko na din sa description ang kanilang mga link. Hanggang sa muli mga ka-Diyosa, God bless us all. Bye-bye! Subscribe now